Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-de-de-de. Ito guys, lato. Ayan, lato siya guys. Ang sarap-sarap. Ano ba to sa Tagalog? Parang lato din sa Tagalog eh. Tapos sa English ay seaweeds. Ayan, seaweeds siya guys. Tapos meron akong ginataang ano dito. Ginataang tulingan. Ginataang tulingan na isda. Ayan, ang sarap. Tapos meron tong ano, merong talong. And then meron akong kalamansi at saka sili dito para sausawan ng aking lato. Ayan, paborito ko tong lato guys. Kaya samahan nyo ako sa aking pagkain. Bago ang lahat, i-shoutout ko pala ang aking first honor kahapon no, na nag-comment sa aking video na si Angie Arts and Craft. Ayan, congratulations Sisi at ikaw ay first honor dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K. Ayan. Ilalagay ko ang iyong pa-banner dito, Sisi. Ting! Ayan, thank you, thank you, thank you. Kakain muna ako guys ha. So, ayan, thank you Lord. So, ayan guys, kakain na ako guys ha kasi ako'y gutom na. Hindi hindi ako nakakain ng maayos kanina, no? Mga alauna na siguro ako nakakain. Yun yung aking first meal. Tapos ngayon, eto dinner ko na to. Mag-aalas 6 na. So, kakain muna ako guys. Ayan, thank you Lord. Samahan nyo ako guys ha. Ayan, mag-ano na kayo dyan. Maghukad na kayo, maghukad. Ayan na. Ayan no, ang aking ulam. Sarap-sarap. Ayan, ulo. Of course. Alam nyo naman, ang aking paborito ay ulo, no? Tapos, ayan, ang talong guys. Talong. Ulo at talong. Ay, naku, ang gandang kombinasyon, no? Ulo at talong. Naku, talaga namang napakasarap. Ayan. Kain guys, kain tayo guys. Matagal na talaga ako nag-crave nitong ginataang tulingan guys. Kaya kanina bumili ako dun sa tindahan ng aking kuya. Ayan. Sarap. Paborito ko talaga to guys. Lamig kaayo. Of course, ang seaweeds, ayan. Lato. Isaw-saw sa ano? Kalamansi. Ayan. Sino sa inyo kumakain ito, guys? Ako, paborito ko talaga to guys. Ginataang tulingan. Tapos ang ulo na part, of course. Lamig kayo. Kanina nga pala guys, pumunta ako sa ano? Sa mall, sa SM. Tanga-tanga kasi akala ko merong bukas na bangko. Akala ko, nawala sa isip ko ba na Sabado pala? Ayun, wala. Walang bukas sa bangko. Kaya walang napala si Marilyn K. Umuwi na lang.
Napaka-weird sa pumunta sa mga ano ngayon guys, sa mga mall, wala ka talaga makikitang mga bata. Tapos wala kang makikitang mga matatanda. Puro ano lang talaga, yung mga kaedad ko at saka yung wala pang 60. Ganun lang talaga, pero yung mga bata wala talaga guys. Napaka-weird. Kailan pa kaya ito matatapos, no? Namimiss ko nang makihalubilo sa ibang tao. Namimiss ko nang makipagsiksikan. Nakakamiss din pala makipagsiksikan guys, no? Kung dati inis na inis ka kasi ang dami-daming tao, ngayon naman talagang nakakamiss magdikit-dikit. Sana nga talaga guys, matapos na itong lahat. Pray lang tayo palagi. And of course, kailangan din mag-ingat, no? Sarap ng lato, guys. Ayan ang ulo, guys, oh. Sensya na guys at maingay ha. Meron kasing shop ng motor dito lang sa tabi sa amin. Kaya medyo maingay talaga. Sarap ng utak guys. Kalimutan kong bumili ng prutas guys. Wala tuloy akong prutas tonight. Di bale, meron namang seaweeds. Guys, no, tapos na akong kumain, naubos na ang aking kanin, guys. Ayan, puro tinik na lang yung natira, guys. Tapos ano na, wala na ring isda, naubos ko na. Meron natira dito konting lato. At busog na ako, guys. Ayan.
Sana ay naano kayo no, natakam kayo sa aking pagkain ngayong araw na ito at ma-inspire na magluto ng ganitong ulam tomorrow. Mura lang naman to guys, itong ulam na to, napakamura lang. Itong isda, nabili ko lang ng 100 per kilo. Tapos, itong lato, 25 pesos per tawag dyan, per glass, yung mga ganito kalaki. Tapos, talong, ganyan, ganun. Napakamura lang guys, very affordable at sana ay, sorry, ayan o, affordable at tingnan nyo naman, ako ay nabusog talaga, salamat talaga. Salamat sa aking nanay na nagluto, no? Yun na nga, see you again tomorrow guys at samahan nyo ulit ako dito sa aking kain na serye. At ayun, ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, hindi ako nakapagsulat pala ngayon ng mga guys ng mga isi-shout out, kaya yun lang first honor ang aking nakita, kaya pagpasensyahan nyo na. Ginagahon na kasi ako sa oras, anong oras na ngayon, tapos mamaya 7 PM pala ay ako ay mag-LS, game night natin mamaya, so huwag kalimutan pumasok guys. And then ayun na nga, i-ano ko to kaagad. Pagkatapos ito, pag-upload ko ngayon, magliligpit lang ako. And then pagkatapos ay i-edit ko to para naman ma-upload before ako mag-live. So ayun na nga. Ingat-ingat guys and see you again tomorrow. Bye everyone! Bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.